Huwag kayo magtitiwala sa LED test light pag nag-check kayo ng fuse. So, yan medyo hindi siya, medyo dim siya. Pag sa kabilang side, bright siya ano siya, maliwanag. Welcome sa akin kay Autoletrix. So meron tayo rin itong Chevrolet Silverado, bali 2022 model itong unit na to. So bali start ko engine So bali engine misfire itong unit na to. Ayan misfire, tapos pag medyo matagal-tagal na siyang maandar, so bigla lang mamamatay yung makina. So mayroon siyang engine light. So ito yung DTC, yung trouble code niya. P0031 heated oxygen sensor, heater control circuit, low voltage, bank 1 sensor 1. Tapos itong isa P0051 heated oxygen sensor control circuit, low voltage, bank 2 sensor 1. So ito bank 1 sensor 1. So before catalytic oxygen sensor. Ito yung isa P0135 heated oxygen sensor, heater performance, bank 1 sensor 1. Ito yung 155, manamang bank 2 sensor 1 din to, tama, bank 2 sensor 1. So before catalytic. So mayroon pa siyang P0458 458 evapor solenoid control circuit, low voltage. Tapos may lost communication with cooling fan relay or cooling fan 1. Cooling fan 1, lost communication. Tapos engine control module LIN bus 1 U1345. So ito yung code nya. So pag try natin clear, so lost communication with the cooling fan 1 ang na A1. Again, tingnan natin. Bumabalik yung code, hindi siya ma-delete. Hindi ma-delete. Evap oxygen sensor, bank 1 sensor 1, bank 2 sensor 1. So yan yung engine palyado. So bank 1, so bank 2 sa kabila. Ito. So baka wiring issue itong unit na to. Kasi sa evap, tapos sa control relay fan 1, tapos may LIN bus na issue. So checkin ko muna yung wire. So mamaya pakita ko sa inyo kung nakita ko yung issue. So bali ito yung port solenoid natin. So may code din ito. So check ko lang itong wire. Check ko yung wire nya kung buo. Kasi may code din to Ito yung DTC nya. Hindi ko matanggal. Tanggalin ko muna. So bali tinanggal ko yung part solenoid kasi hindi ko madukot tong wire na to, itong socket, hindi ko
Hindi ko matanggal. So check natin kung may 12 volt supply itong socket ng porcelainite. So may 2.6 DC. So wala siyang may 5 volts. So may 5 volts. So dapat ano to eh. Pagkakalam ko 12 volt supply dito sa ano na to eh. Sa porcelainite. So wala tayong nakuhang ano, wala tayong nakuhang 12 volt sa socket ng porcelainite. Kasi meron pa ring ano eh, yung sa oxygen sensor bank 1 saka bank 2 sensor 1. Baka magkakasama yan. Check natin yung fuse. Check tayo ng fuse. Tingnan natin kung walang hanapin ko nito yung ano sa oxygen sensor. So 8889 sensor 02B sensor 15 amperes, yung 8902A sensor 15 amperes. Baka itong sensor 02 yung 89 nito, yung A baka yan ang ano, ang bank 1 or sensor 1. 1, 2, 3, 4, 5. So 88, 89, 5. 88, 89. So ito dalawang 15 amperes. So naka-switch on ignition nito. So 15. Meron. Ba't sa mahina? So bali ito, huwag kayo magtitiwala sa LED test light pag nag-check kayo ng fuse. So yan medyo hindi siya, medyo dim siya. Pag sa kabilang side bright siya ano siya, maliwanag, kabila ay dim. So kaya matitiwala. May ano to, may issue tong fuse na to. So ito, gamit ako ng incandescent light na may buzzer. So ito yung isang fuse na 15 amperes. So magkabilaan yan, okay. So pero itong isa sa kabila okay, sa kabila ay wala. Yan ibig sabihin putol itong fuse. Pero sa LED test light yan mayroon. Pero putol yan. Yan pag may load na siya, pag mataas yung load niya, wala nang buzzer o disconnected na yung fuse. Yan So huwag kayo magtitiwala sa LED light o LED test light pag nag-check kayo ng fuse. Ayan, putol. So may problemang wiring nito. Merong grounded to. Bakit naputol itong 15 amperes ng fuse ng porcelainite, linya ng porcelainite? Oxygen sensor 1, bank 1, bank 2. Check natin kung meron. Wala. So ngayon wala, hindi umilaw yung test lamp ibig sabihin nakalagay ito sa positive itong dapat kami grounded yan. Iilaw to.
So wala. Baka may nagkikis-kisan dito. Check ko muna yung wiring ng ano. Check ko muna linya ng oxygen sensor. So ayun no. Tingnan ko yung linya na yun, oxygen sensor. Hindi makita. So ayan na. Ayan. So ayan. Tingnan ko muna yung linya na yan. Yung linya ng oxygen sensor na yan. Yan. Baka dyan may issue. Yan, yan ang grounded. Yan yung may puti. Yung may puting part ng ano, nakasampay dun sa exhaust. Zoom natin. Blurred pag naka-zoom. Yan. Yan. Try ko ng ano. Lapit ko yung camera. Ito yung puti na to. Balatan. Sunog. So bali ito yung na-damage na wire. Yan na. Yung kulay blue saka black. Yan na damage. So tipan ko na lang yan tapos babalik natin. Ito ng ano, wire na oxygen sensor. Ito paggawa ng fuse. So napis ko na dun yung sa oxygen sensor. So check natin, try natin LED. So maliwanag. So maliwanag na. So check natin buzzer. So ngayon check natin yung sa port solenoid bago ko ibalik yung sa ducting nung sa intake. Check natin, kanina wala ata. Yan, meron na. So ngayon try natin panda rin. So naibalik ko na yung sa intake doon sa total body na hose. So engine start. So ito yung code, current pa rin siya. So clear ko muna dito kasi tinatin ko mawala tong loss com with cooling fan number 1. Tinatin ko maklear lahat yan. So dito si display. Meron pang isa, loss com with cooling fan 1. So yun na lang natitira. Isa, plus oxygen sensor nawala na. Yan, loss com with cooling fan 1. Yan ang hanapin ko ngayon. So bali okay na tong ano, loss com with cooling fan 1. Nag-loss connection lang doon yung socket do sa fan motor. Nag-loss connection lang. So clear na lang natin. So okay na. Na-clear na siya. Yun lang ang issue nun sa cooling fan. No DTC na. Okay na ta?